Alright. M, M, M. Earthquake drill. Whatever na gusto mo o ayaw mo, you have no choice. But, meron naman na the best experience sa earthquake drill. That's why I make this video. I will tell story about sa experience ko sa earthquake drill. So, enjoy. Okay? Okay. So, you know naman about sa earthquake drill sa school, right? May school kasi, ginagawa to 1 or 2 times a year. Depende sa trip ng principal. So, I'm in grade 9 yon at math subject yon. Do you see me? Ayun ako. Anyway, magche-check na kami ng activity nyon. Nag-announce bigla yung head teacher namin. We have earthquake drill, so lumabas kayong lahat sa room. So, something like that yung sinabi niya. Anyway, in-close namin lahat ng bintana and pinauna namin yung iba namin mga klase sa flag fold or flag zone. So, kami na lang natira. So, my friend, nakaisip ng brilliant na idea. You know what? Mag-stay na lang tayo dito at wag na tayo umattend sa earthquake drill. So, we have a private bathroom para sa section namin. Para hindi kami makita ng head teacher. Siksikan kami sa bathroom hanggang kaya. So after 5 minutes, lumabas na kami. Of course, sarado yung room. Nakapadlock sa labas at kami mga magkakaibigan ang nasa loob. Ano i-expect mo sa mga kaibigan mong malalakas ang tama? Tell me where the freaks at.